Yes, I love Baler. Alam nyo ba magla-lockdown ng Manila, ha? Pag Sunday. But, pati kami magla-lockdown na din. Magla-lockdown sila Sunday. Hello baby loves, welcome back to our YouTube channel. So for today's video, tabi vlog ulit kasi kahapon nasa Dinadjawan, Aurora kami. Ngayon nandito naman kami sa Baler. So tutur namin kayo dito sa Baler kasi sobrang daming pwedeng puntahan dito sa Baler. Ngayon na first stop namin, nandito na kami. Nandito kami ngayon sa Balete Eco Park. So nandito siya. 15 pesos lang dito per adult. So, ayan, Balete Eco Park. Ayan siya, isang sobrang laking puno. Ayan. Sobrang laki na ugat niya. Ayun. Pasok tayo sa loob. Dito, pinunta talaga natin dito yan. Yung puno ng sili na maraming bunga. Ayan. Saan ang cave dyan? Ito, pasok ka dyan. Baka hindi ako kasya dyan eh. Fishing well. Baka dito. Pasok ka sa loob. Yun, ang daanan doon. Ayun o, may cave nga sa loob po. Eh dito, paunao. Maraming akyatin ang Balete ng Trinidad. Metro. Hanggang 3 metro lang. Ilang metro ba? Dahil bariyag isa ka. Hanapin mo. Daan mo. So, meron ditong wishing well. Let's see. Wow! Ang daming coin. So, yan guys. Yan ang inandito sa may Balete Eco Park. Ngayon, pupunta na kami sa tayo pupunta baby. Mother Falls. Sa Mother Falls. So, mamaya, papakita namin sa inyo kung saan yung Mother Falls. First time din namin pupunta doon. So, see you later. See you later, baby loves. Bye! So, ayan, baby loves. Sarado ang Mother Falls kasi nga lockdown na. Kaya nag-lockdown na din sila. Sayang, tuloy di kami nakapunta. Kaya nandito na kami sa Museo de Baler. Ba, sobrang ganda niya. Hindi ba? Ay! Jadi, kung ano pa namin kayo? Hello! Hello guys! Nandito kami ngayon sa may hanging bridge. Baler Hanging Bridge. Ito. Hindi na, Mia. Hindi po. Punta rin po kayo doon. Uy!
so nervous. Ay! Pantaba ni ate. Ay! Kaya naalog. Oh my gosh. Yes! Isa itong hanging bridge sa tourist spot dito sa BALER AURORA. Baril. Oh my god. This is so scary. Doon malalim. Go! Ah! Yay! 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 Ah! Naka-video to, i-screenshot ko na lang. Okay na? Oo. Wow. See, sobrang ganda. Ah! Why is it so scary? It's Kahoy-kahoy lang. Ginagawa mo? Baby,